Sa lawa na ito ng buhi, makukuha ang isa sa pinakamasarap na tilapia sa Pilipinas. Nagsimula sa isa lang na fish cage noong dekada 80 hanggang sa maging pangunahing mapagkukunan na ito ng pangkabuhayan ng mga buhi noon. Pero nang dumami ang mga fish cage sa lawa, gumawa ng hakbang ang LGU para protektahan ang palaisdaan sa tuluyang pagkasira nito. In-establish ko yung Save Lake Buhinaw Project na kung saan tinanggal natin yung mga sobra doon sa mga kailangan ma-establish ko kasi yung navigational lane, secondary navigational lane, yung sanctuary ma-establish. Bilang pasasalamat sa masaganang ani ng isda sa lugar, tiempo sa ika-417th Foundation Anniversary ng Buhi at fiesta ng patron na si St. Francis of Assisi, ipinagdiriwang tuwing Oktubre 4 ang Tilapia Festival. Ang gabos na buhi nun po nagkakasano para sa magmahal sa samuyang patron na St. Francis of Assisi. We will help and we will support dahil isip ko po talaga usad sa pinakamasiram na sira ang tilapia na galing sa Buhi. Inihaw at iba pang luto ng tilapia ang inihain ng 36 na barangay sa lakeside ng Buhi. Salo-salo ang lahat sa Boodle Fight. May gulay, may batag. Nasaan po ninyo yung anong klase yung tilapia namin? Talagang juicy. Nakalatag na rin ang mga plano ng lokal na pamahalaan para mas makilala pa ang tilapia hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Marge Serico, CSN.